welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Choice Albior. And as I always tell you, I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my own way. So, tingnan nyo guys, meron akong isang piling ng saging na saba. Ayan. Ayan guys, so. Sarap nito. Kumakain ako ng fresh na saging na saba. And favorite ko po ang saging. Anong saging? Kahit anong klaseng saging. Okay? So, sa saging na saba, of course, gumagawa tayo ng banana cube, turon. Sinisweetan din natin siya and hinahalo din natin siya sa ginatang bilog-bilog. So, for today, nag-isip po ako ng recipe na ano pang pwedeng gawin. So, gagawa po tayo ng turon pero with a twist. So, tatawagin ko ang aking recipe na SABA Finger Roll. And ang ating ingredients ay okay, so let's start how to make my SABA Finger Roll. So, magbabalat po tayo ng saba. Siguro try natin 3 muna. Ayan. So, alam nyo guys, kinuha to na medyo hinog na sa puno. Kaya masarap itong matamis. Timber! Alright. Laki nito ah. Yan sa pinakatas. Okay, so 4 ko na pirasong saba. And then, hihiwain natin siya kagaya ng finger. So, hatiin natin. And then, cut into 3. So, pag nahiwa na natin, ready na natin siyang balutin. So, guys, ang ingredients ko, instead na sugar, ang gagamitin ko ay condensed milk. Ito yung magpapatamis sa ating saging. And then, meron din tayong cheese. I love cheese. And siya din yung magpapabalance sa sweetness. And then, meron din tayong langka. Fresh langka yan. And then, meron din tayong sinangag na sesame seeds. And of course, the leafy wrapper. Okay? So, since nahiwa natin yung saging, lagay natin, didip natin siya sa condensed milk. And then, lagyan natin siya ng cheese. Okay. Then, another banana. Okay. And then, lagyan natin siya ng langka. And then, sesame seeds. Buburan natin siya ng sesame seeds. Okay. And then, balutin natin. So, ito na po yung ating nabalot na SABA Finger Roll and ready to fry. Okay, so pag mainit ng mantika, lagay na natin. So, same procedure lang naman po sa pagluto ng ating turon or mga lumpia. I-fry lang natin. Mas maganda kung deep fry. Okay,
Okay guys, so golden brown na. Pwede na to. Lagay natin sa strainer para maano yung mantika. Okay guys, so tapos na natin i-fry. Lagay na natin sa ating plate. Ayan. So dito sa center, kung makikita nyo, pwede nyo rin ang magiging parang pang-dip is yung natirang condensed milk. Ayan. Kasi kung medyo gusto nyo ng mas matamis, you can dip sa condensed milk. Okay guys, and then yung natira ding sesame seeds, budbud natin. Ping. So, all done. So guys, ito na ang aking finished product. Ang aking banana SABA Finger Roll. SABA Finger Roll. Okay, so it's tasting time. Medyo mainit pa. So, yummy. Ang sarap. Iba yung lasa, kakaiba. Yung condensed milk na nilagay natin, hindi ganong matamis. And then the cheese, nag-blend siya. Nag-balance yung ano niya, yung taste. And then, yung langka, napakasarap. The best. Sarap ng saging, napakalagkit. So, try din natin siyang i-dip para kung gusto nyo ng mas matamis. Sarap. Masarap guys. So, ang alternative sa sugar is condensed milk. Patok to, pang business. Negosyo. Sarap. So guys, napakasarap ng recipe na to. Sana matry nyo and pwede nyo po itong gawing business. And for sure, pag sinerve nyo to sa mga visitors nyo or family, they will love this recipe. Okay, so thank you guys for watching. I appreciate guys, you always watch my channel. So thank you so much. And we will do our best to provide you more videos and good videos. Okay? So, bye for now. Bye! Please subscribe to my channel sa mga hindi pa po nagsusubscribe. Thank you. God bless. Ang sarap talaga nito. Grabe. Sarap. Masarap din mo. Lip mo. Masarap din.